Balikan mo, balikan mo. Nakakalikan. Yan. Habanan ko, kaiwa mo. Natutulog gawa ng bata ka? Opo. Ay, hindi po pala. Hindi naman. Yung dito po nasa likod. Yan po. Nakakit. Bukubakan lang. Hindi ka nakayuko. Magsasiyap ko na nakayuko ha. Okay lang? Opo. Ulit. Okay lang? Opo. Ganto mo lang. Relax mo yan. Relax mo ulit. Natin yung balikat mo. Sabihin ko sa akin dito. Isa ito. Yeah. Nanonood ka ba na nagkakairo? Nakakapanood ka? Facebook? Hindi mo siya nakikita. First time mo ba? First time? Okay. Nandito mo lang. Kabila. Kabila ulit. Diretso katawan. Kaya. Nandito lang, relax. Ito mo tayo sa likod mo, ha? Higa ka lang, higa. Kabilang saan. Mandot mo na, mandot. Wow! Sakit ba? Medyo. Bangun na. Bangun. Dito sa side na to, buka dyan. Sakit ba? Hindi naman. Tayo ka dito. Dito.
Tayo ka lang dyan, hindi ka takot kaya. Tayo ka lang, parang 2, 3. Oo, okay. Dito ka pa. Asong ko dito. Ito, relax mo. Hindi kaya ang bebe. Lamot mo lang. Kabilang side. At least nagkalay tayo dito sa ilalim. Lalo siya nakatungo. Dito nagkalay tayo sa bewang, pero din, naganaw. Dito siya ng bewang niya. Tapos malikat. Pati sa lirik. Hindi namin. Pinayos ko. Naliligas na yung kanya lirik. Iwasan niyo siya mag-cellphone na lagi nakatungo. Lagi po nakatungo. Paiwasan niyo. Malaki pa mga kanya. Kasi kanina napansin ko rin nag-aan siya ng password nung aking ano. Nakagano'n siya. Yung aking. Balik ko dito. Ha? Balik mo.